Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Na minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, gamayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tong mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Ligas Peño, sa tuyang iboto. Number 15 sa balota, Councilor Toots Luistro. Ligas Pimuna, bago ang sadiri, kadamay mo sa progreso. Councilor Toots Luistro, number 15 sa balota. Di nyo alam, Toots Luistro lang ang sakalam. Madaling ranihan siya, may paninindugan, daikan na magdowa-dowa. Luis Toots, tunay na igwaning pag-asa. Manggaligas Peño, number 1, kamu sa puso ni Luistro. Kay Toots Luistro, sincero, may puso sa pagserbi. Ligas mo na bago ang sadiri niya. Councilor, kay Toots Luistro, sincero, may puso sa pagserbi. Ligas mo na bago ang sadiri niya. Councilor, di nyo alam, Toots Luistro lang ang sakalam. Madaling ranihan siya, may paninindugan, daikan na magdowa-dowa. Luis Toots, tunay na igwaning pag-asa. Manggaligas Peño, number 1, kamu sa puso ni Luistro. Kay Toots Luistro, sincero, may puso sa pagserbi. Ligas mo na bago ang sadiri niya. Councilor, kay Toots Luistro, sincero, may puso sa pagserbi. Ligas mo na bago ang sadiri niya. Councilor Toots Luistro, number 15 sa balota. Sa iya, igwaning progreso, sa tuyang iboto para sa progreso. Kay Councilor Toots Luistro, ligas muna bago ang sadiri. Number 15 sa balota, sa tuyang iboto. Ligas Peño, sa tuyang iboto. Number 15 sa balota. Sa Legazpi, haloy na siya na nagsiservi. Ang satuyang amigo na si Consi JP. Surog ang barangay sa pag-aksyon niya o pirmi. Sa tong malala o man sa aldaman maging sa banggi. Sa Legazpi, daol na siya na naginibo. Livelihood programs, kagapol pang mga proyekto. Kay Consi JP Lee, gapos may malay na futuro. Kay Consi JP Lee, mauma mga Legazpeño. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee,
handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas penyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kung si JP Lee handang magserbi, kung si JP Lee handang magserbi. Mga programang napunan sa iyang ipadagos, edukasyon, lalo na kay mga nagtitikos. Si JP Lee makakalaom ang ligas penyos, kapalibutan na matalo sa kalamidad, handang kita gabo. Syudad kan ligas pe, si kon si JP Lee handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas penyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kung si JP Lee handang magserbi, kung si JP Lee handang magserbi. Ang kaipuhan nga tong konsehal may paninindugan. Gabriel Alexis si handang magtabang, lalo na sa mga kasaradayan. Madaling tulukan si Gabriel Alexis, si maaasahan. Si Gabriel Alexis, si dahil kitang pababayaan. Gabriel Alexis, si tapat na maserbi, iinutong ang syudad bago ang sadiri. Gabriel Alexis, si may responsable, kaya para konsehal sa tung suportahan. Gabriel Alexis, si
Yes, hello, hello mga loves, mga padaba ko. Good morning, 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 good morning po Ayan, umpisang ko po muna, magdarasal po muna tayo. Sabayan nyo ko mga loves, mga padaba ko. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, salamat po sa araw-araw po. Binigyan mo po kami ng buhay. Salamat po sa mga biyaya na pinatao mo po sa muya. Salamat po. At nyaong ka po pirmi na nagagabay po sa muya. Tawan mo po kami kay malinaw pong pag-iisip. Patawaron mo po ang mga nagkakasala po. Tayo mo po pagpabayaan ang sakuyang pamilya, lalong-lalo na po ang sakuyang mama na nag-iisa na lang. Ayan, gabayan mo po kaming lahat, lalong-lalo na po ang sakuyang mga padaba, mga loves ko, mga padaba ko. Bless mo po kami lagi. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayan. Hello, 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 hello. Kumusta, kumusta, kumusta? Mga loves, mga padaba ko. I miss you all po. Hello. Siguro naman, nakapamaw na po tabi ang gabos, Ano tabi ang mga pamawan dyan? Patana man daw ngaya. Sabay gano'n na. Tana ngaya daw, adit ngayang kudot. O kaya ano ngaya? Ayan, hello, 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 hello. Martes po nguya na daw, sobrang init. Kahapon, medyo naga-ulan-ulan. Hapon, gabi, ayan. Ngayon, mainit na po, Andiyan na po si Haring Araw. Ayan, yung mga loves, mga padaba ko. Siguro silang busy sa kanilang kanya-kanyang mga trabaho. Ayan. Dapat, bago pumunta sa inyong trabaho, nag-almusal. Grabing kinaon na. Okay lang yan, basta kumaong kidakol, halimbawa, mga nagko-contraction baga po, nagabuhat ki, magabat, nagaakot ki hollow blocks, mga graba, mga baybay, ayan. Talagang, sobra talagang gabat, kaya magkaon po tabi kidakol. Kaya nga nagtrabaho, tangani pong magkaon, di ba, mga loves, mga padaba ko. So mga kawaralat man po sa arong, mag-asikaso, lalo na po ngunyan, baga, bakasyon, di mag-asikaso po tabi. So mga aki, mag-asikaso, magtabang sa mama, balitan mo na sumama sa mga gibo po kang salaw kang arong, sa kuya nga ning aki na sulusolong si Tiyanak, sabay gano'n, Yan, Tiyanak ang apod ko kay Maria Margo, yan, minsan nga nadadagit, nataman nga mama Tiyanak, na ano nga kang, mga ano ko ngaya, kaklase, yan. Pag nadangog ka ngaya sa ere na naga-broadcast, tiga-apod mo ngaya kung Tiyanak ngaya mama, yan. Pero okay lang yun, anak, kasi nga, ang pangalan niya po sa aking YouTube channel, Tiyanak, si Maria Margo po. Kasi minsan po, pag nagbablog kami mag-ina, ang tawag ko sa kanya, Tiyanak. Ako naman, ang pangalan ko doon sa aking YouTube channel, Dekya, ayan. Tandaan nyo mga loves, kasi nga, pag nagpa-contest ako, 200 load, di ba? Kung halimbawa sa YouTube ko, di alam nyo. Ulitin ko, ang pangalan ng aking anak sa aking YouTube channel, Tiyanak. Ako naman, Dekya, di ba? Kaya baga labog baga naman sa dagat. Sulabog. Ayan, Venasmano, sangsak Madam Lava, si Madam Joan, si Lador is watching now. Na todo, support po sa kuya talaga. Yan talaga ang nanginginutan talaga. Hello, Madam Love. I love you po. Hello, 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 hello. At lagi kang mag-iingat, Permiso na magayon. Permiso na magpangayon. Ayan, sabi niya, morning. Paano suwara kakauno? Buminanat na naman na day. May tama ka talaga, Madam Love. Tama mananggan. Halimbawa, kung wara sa ibang kakaunon, pwede man tawi mag-agad sa imo. Diba? Sa imo tawi mag-agad, Madam Love, ikatagrabe kang pagkaon, i-share mo naman po, tabi, ano? Ayan, ang sa kuyang Madam Love na to, do support po sa kuya. Ano na nga nito, sa mga post mo, nagiulo ko na kung baray sa imo. Tapos, para siktang doon mahilig sa TikTok po, ano? Kaya pag nagdumang ka sa muya, standby ka lang dyan, one day, di ba? I-invite kita sa bahay. Sige, kung linig duman sa arong tama, duman ka. Yung mga, makasupog man sa imo, tadawa la pa ang arong ko, malinig baga nga lamang. Mari din ako kay lubi-lubi, tapos sulumbod,
sabi ko naman nga sa mga tugang ko, sa tugang kong nagasanggot, kapag nagduman ka, sanggutan ka ki, mga duwang rahog na lumbod. Ayan, okay naman yung mga kapatid ko, ako daw. Ayan. Ready na. Ayan, nakalinig na ako duman sa may sala. Ulo, gari, special nung kang maray baga, kung may maabot akong bisitang napakay, special. Agum tabi ni Serbos. Ulo ko nun. Ayan, sabi ko gani, malinig na ako duman sa sala, nakalinig na sa sala. Sa kusina na naman ang pero di ka magduman sa kusina, talapa ito. O kaya, sabi ko gani, mapag-ibon na lang ako kay Trapal, duman sa luwas. Taduman kasi sa luwas. Joke lang, I love you po. Hindi naman. Pwede ka naman pumasok po sa loob ng aming bahay. Ayan. Yan, si Ramon yan. Noorin ako, madyan. Istamay lang, di ba? Mag-antay ka lang kasi nga, malapit na. Malapit na. I-chat kita o kaya i-video call. O kaya, saan yung number mo? Tatawagan kita. Ay, ganun. Bakit? Excited ka ba? O, di ba? Napaka-special kong bisita si Madam Joan Silador. Siyempre, todo support ka sa kuya po, Ma'am Love. O, ganun ka ka-special po pag pumunta po sa bahay. Muya mo nga ni, ubuhunta ka pa duman pasaka. Ay, ganun. Tapos, luluwagan ta ka. Paano muya mo? Gari ka baga prinsesa, si Mahal na rin na, minabot. Basta madali na po, Madam Love. Hindi na ako makapag-antay sa buko. Grabe ng gulo-gulo, de. Grabe ng gulo-gulo magkaong kay buko. Wait lang, ikaw naman Biyo ko sa'yo mo nagrulo, kang ulo. Relax ka lang, sagot kita. Tadakulon man duman na poon, de man maali, so poon kang buko. Kaya, dakulon duman ang buko. Kaya, de ka man mahadit na maubusan ka, yo. Kung maubusan ka, mga abas kita udo. Joke lang yun, masama yun. Hindi, nagjo-joke lang ako. Kasi nga, malawak naman yung alaga ng tito kong Tapos meron kaming tanim, siguro mga ilang puno yun na tanim. Ewan man gad maubos itong 8 po na lumbod duman na nyog. O, diba? Ano ang pamawan mo? Pagad man daw. Sabay ganun. Pagad man daw ako. Kaya kipagkaon mo dyan. Ayan. Okay ba ang pando ko? Dahil natatakpan kang mic. Kumusta sulo-sulo mong baby dyan? Baby boy. Hello? Kapogi-pogi. Sa'yo daw nagmana. Sama o sa'yo na? Sige. Para patas, nagmana sa inyong duwang mag-agom. Ayan. Andyan na yung background kong puto. Andyan na, dumana siya mga loves, mga padaba ko diba? Nagsigay-sigay na naman sa puto kong background, diba? Hindi nga matatapos, kaumpisa pa lang ng aking programa, andyan na siya agad, Minsan, patapos na ang programa ko, darating na ang put. Diba ganun? Yan, good morning po sa inyong lahat. Magirigos. Nganing day po, magutom. Sige sa ng kaon sa ng kaon. Para ito manugarin, pag mataba, bawal man na magrabe ka magparakraon ka mong karne. Ang high blood, iwas po tabi, bawal po tabi ma-stroke. Kung so pirmi lang po, minsan gulay, minsan sira. Di ba po? Tapos pirmi po mag-inom kidakul na tubig. Hello, mga padaba ko dyan, magburat na po tabi, so nakakaigda pa. Kung duman ka mo sarong nakaigda pa ka mo, dugdugon ta ka mo kisarong bading tubig. Tarong kayan. Kato, sabi kang papa ko, magbaratana ka mo, tadugdugon ta ka mo kisarong bading tubig. Di ba ang put-put, nagasigay. Balik-balik lang siya. Yan, siguro yung pinsan ko sa Alabang, busy yung pinsan ko. Kaya ganyan. Walang ingay yung aking pinsan. Shout out, Christian Padilla. Yan. Sir Boss! Shout out! Ayan, good morning po. Shout out po sa lahat ng bumubuo ng Iba ITV
Multimedia Production, ha? Sa pangunguna po ng aking General Manager na si Madam Eden Arias. Ayan, nababuton pong sakuyang General Manager. Kaso, pag nagtatampo po siya, ganyan siya, tahimik siya. Ayan, peace na, I love you po, sa sakuyang General Manager, kahit asan ka man, mag-iingat-ingat ka po, God bless po. Lagi kang mag-iingat kung nasaan ka man po ngayon. Ayun nga, syempre po sa technical, ang mabuton ko pong pirmi kaibana na aki po ni Madam Eden Arias na sinunoy ijan. Ayan. Nagwapuhuno na dahil sa nagaribok ko ni sa katanin ko. Kaya kung may na magdigdi sa istasyon, may mailing po nindo siya. Ayan. Ayun nga, ako po si vlogger anchor na Maribik Padilla Arena na ang babaeng mukhang langka pero bako man po tabi mga loves ko padaba ko kidit. Mayo mo kon, masira mo nun. O, di ba? Masira mo nun ba ang grabe? O, di ba? Tugtugan ta. Masira mo nun ba? Para maiksi lang yung tugtog ko. O, yan. Ganun lang kaiksi. Ayun nga mga loves, mga padaba ko, So, dahil pa po tabi nagkaraon dyan. Magpakaraon na po tabi ka mo. Tabawal naman po tabi ka mo magkagurutom. Ganun ko po kayo kapadaba. Kaya permi po tabi. Dapat basog. O, di ba? Kasi anong oras na? 9:16 po kang aga sa buong Pilipinas po tabi ano. Kaya dahil tabi magpapasma kang pamawan. Tataod-taod pangugtuan na naman ito. O, di ba? Iba man ang pamawan, iba man ang pangugtuan. May nadadangog na. Gagong nadadangog na parating na tugtog. Tugtugan ta. Ayan. Hello. Ayan nga mga loves, mga padaba ko. Nabanggit ko na po ang aking pangalan. Ayan. Pinagmamalaki ko pong banggitin ang aking mga magulang na si Rodolfo Banania Arena. Ayan. Ang sakuyang papa na sobrang buot po. Nung nabubuhay pa po siya po ang lagi kong kausap. Halimbawa, pag may problema po ako, siya po ang aking kausap. Siya po ang aking best friend. Kasi ang aking mama, medyo maldita. Medyo basta yung papa ko lang, pag sinabi ko, kakausapin ko siya. Ayan. Sasabihin lang ng papa ko, kung saan ka masaya, sige, doon na rin siya. Basta, sobrang bait po niya. At kakausapin mo siya, papakinggan ka talaga ng aking papa. Ganon talaga kabait. Kaya, mag-ilang taon na ba? July 11, magti 3 years na po siyang asa heaven. Yan. Pero lagi po siyang naiisip ko at gusto ko nga pumunta sa kanyang puntod kasi baka madami ng damo doon. Yan. Tatanggalin ko yung mga damo. Kaya pag may oras po ako, ayan, pupunta ako doon sa may puntod ng aking ama. Ayan, syempre po ang aking mama na si Carmen Padilla Arena. Ayan nga, na napakasipag po kahit matanda na po siya. Ang galing-galing na niya maglutong gulay. Yan. Anong oras pa lang siguro ngayon nagluluto na yun ng mama ko. Yan. Sobrang bait at sobra pong sipag. Yan. Sobrang haba ng pasensya ng mama ko. O, di ba? Yan, ano na siya, 83. Siguro mga 85, ayan, handaan namin siya. Yung kami, share po kami sa handa. Ayan. Pag nag-85 na po ang aking mama. Ayan nga mga loves, ito po ang aking programa. Kulitan at tawanan po. Magkukulitan, happy bonding moments po tayo. Mga loves ko, mga padaba ko. Isang oras po tayong magsasama-sama. Kung sino po tabi ang sa indong namimiss, gusto nyong batiin. And pwede po kayong mag-comment sa comment section. Ayan nga mga loves, para po mabasa ko mismo ngayong oras po ng aking live. Kasi nga po mga loves, kung tapos na po ang aking live, hindi ko na po mababasa yan Nasa ere po ako, di ba? Na habang nag-broadcast po ako ngayon, mag-comment na po kayo sa comment section para mabasa ko na po agad-agad. Ayan, sige. Diretso. Excuse po.
Ayan nga mga loves ha, kung meron kayong choke-choke po dyan, ang topic natin dyan ha. Choke-choke, pwede man po kayo mag-comment sa comment section. Magkulitan happy bonding moments po tayo, no? Ayan, sige lang po tabi, day tabi, masupog. Ayan, live na po tayo ngayon sa Facebook page ng Ibaay TV Multimedia Production. Kung hindi pa po tabi kayo kung hindi pa po nakapag-follow po ng aming page, madali lang po yan mga loves, mga padaba ko. Pakipindot lang po tabi ang button. Ayan. Para po, halimbawa, nagla-live na po ako, nag-broadcast po kami, digdi ni Madam Eden Arias. Ayan, lalabas po sa inyong notification. Ayan, kusa pong lalabas yan. At, ayan, lagi nyo po akong maaabangan pag nag-broadcast na po ako tabi. Ha? Ayan nga. Kumusta? Yan, kung asan man po kayo mga loves, sa mga padaba ko, lagi po kayong mag-ingat at lagi po kayong magdarasal. Para lagi kayong gagabayan po ni Papa God at sasamahan po kayo. Kahit saan kayo pumunta, kung saan man kayo nagtatrabaho. Ayan, wait lang po may inaayos lang ako dito. Ayan nga po paki-follow po ng aming page ng Ibaay TV Multimedia Production. Ayan. At yan nga, sabi ko kanina, kung mayroon po kayong malaking TV, ayan, i-connect nyo lang po tabi, lalo-lalo na po yung mga mama yung mga tatay, nanay po na matatanda na, yung day na baga, minsan ang mata, gari na baga may mga kung ano-anong sabu-sabong sa mata. Ayan, kung may malaki po kayong TV, pwede nyo po ikabit, para nailing po ako. Kaya sa speaker po, ikabit po nindo ang sa indong cellphone. Para dangugunon po tabi ang sakuyang boses. Ano po, tabi, mga loves, mga padaba ko. Yan ang inyong gagawin. Ayan nga, magandang umaga, maray na aga sa buong mundo po. Ayan, Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, hello, mga loves, mga padaba ko. Ayan. Good morning po, Bicolandia, magandang umaga, maray na aga, mga taga Legazpi, Erga, Pasbate, Naga City, hello, mga loves ko dyan. Naga, Sorsogon, hello po, mga taga Sorsogon, mga loves ko dyan, mga taga Sorsogon, hello po, mag-ingat-ingat po kayo lagi. Ayan. Sorsogon City, Region 5, parting Bisaya po, maayon buntad sa inyo at tanan. Hello po ang mga taga Bisaya, kumusta po sa Leyte? Ano po, maulan po ba dyan, mga loves? Mga padaba ko, kasi dito sa amin sa Bicol sobrang init po. Ayan, party pong parting Mindanao, Assalamualaikum, hello po, Zamboanga, Marawi City, hello, mga loves ko dyan, mga padaba ko. Ayan, Shanghai po, sa mga loves kong Chinese, Shanghai po. Legazpi Albay, 17 barangay dito sa Legazpi City. Lalong-lalo na po yung may mga tindahan po 17 barangay po dito sa Legazpi City yung may mga tindahan. Ayan, hello po. Sana po maubos agad po ang inyong mga tinda para po maya-maya o kaya kinabukasan, pwede na rin po kayo pagsaod baga sa public market na bago na naman po tabing paninda. Ayan. Nawara ako. Minagagi kayang padi. Nawara ako. Ayan nga mga loves, 17 barangay po digdi sa Legazpi City Lagi po kayong mag-iingat po kahit saan po kayo magpunta Lagi po kayong mag-pray para lagi po kayong samahan po ni Papa God kung saan man kayo pupunta. Ano po? Mga loves, mga padaba ko. Ayan nga mga loves andito po tayo ngayon sa number 7. Ang studio po sa Tuya pong istasyon, andito po tayo sa Porok number 7, Binitayan, Daraga, Albay. Ayan, una po ang sa kuyang Madam Love Joan Silador ang po sa kuya support. Ayan, ang pangalawa po talagang
Madam Love na magayonon. Same lang po silang magayon. O, diba? Magayon na talaga yan na diba? Ayan, syempre, ang sa kuyang Madam Love na si Madam Lea Basaysay. Hello po, Madam. Is watching now. Hello. Hello po. Hello. Ayan. Napakaganda at sobra talagang nakakatuwa pag nag-post sinda. O, pag nag-post man ako, ayan. Nag-reban sa mga may salty. Ay, joke lang po. I love you po, Madam Love. Maraming salamat po sa panonood po sa akin ngayon. Kumusta po? Hain ka po, tabi. O, baka busy kang yun sa trabaho mo. O, kumusta? Mag-ingat-ingat ka po, tabi. Ano? Kasi sana bagang uulog ta pag may, nibawa, no, sa ano ako, sa Facebook ako nag-post. Sige, sana ang uulog tang dawa, no? Ayan nga, na mga loves. Ayan nga, sabi ko nga kanina, andito tayo ngayon sa number 7, Binitayan, Daraga, Albay. Ayan nga, bilang paggalang, shoutout ko po ang barangay captain po dito sa number 7, Binitayan, Daraga, Albay, na si Cap Mike Rodrigueza. Hello po, Cap! Hindi pa po kita nakikita, hindi pa po kita na-meet sa personal, lalong-lalo na po yung mga kagawad. Saan ba yung ano nyo? Saan ba yung gano'n? Saan ba yung barangay hulo dyan? Saan ba yung gano'n, ano? Kung nasaan, Ayan, hello, good morning po, Cap Mike Rodrigueza. Hindi na nga sumog si Madam Lea Basaysay. Hindi nagsasalita si Madam. Madam, mag-comment ka naman sa comment section kung anong muya mo itaram. Tigil mo naman ang pukol dyan. Baka mag-aratot ka dyan. Di magparapugulon kung anong muya mong itaram mo. Mag-comment ka po sa comment section, Madam Lea Basaysay. Sabay gano'n, ano. Comment ka po. Sige na, huwag ka nang mahiya. Comment ka na lang. Ayan nga, di po sa barangay Binitayan, Daraga, Albay, na sobrang init. Ayan, mainit na mainit. Tingnan mo po, sa mga dahon po kang batag, madali na po mag-arala. Dito po. Sobrang init. Ayan, ang petsa po natin ngayon, April 29. Ayan. Yay! Ang bilis! Excited na ako mag-May 12. O, diba? Ay, wow! Nanood sa akin yung idol ko, ano? Ano nga yung pangalan mo? Ayan, maraming salamat po, Sir Boss Love. O, diba? Tinawag kitang Love. O, ayan. Happy? Ayan, si Max. Bata ang burdit. Grabe man talaga yan ang apelido. Ayan, maraming salamat po, Sir Boss Love. O, diba? Ayan pa ang kiss, Ayan ang kiss, Yeah. Dapat sabay salo. Pag nag-kiss ako, sabay. Sa takma, bagata, sabay. Sabay ganun. Ay, Love, idol, Sir Boss. Grabe talaga apod ko sa'yo mo, no? Sige, ikikiss pa kita. Abangan mo na yun. Ayan, Isus. Dapat biglang takma, tapos sabay. Ayan, ngayon ko lang natuklasan yung tugtog na konti. O, diba? Parang masarang, para disco baga. Nagagal ka habang nagaprograma. Hello, boss! Sir Idol, Love, ano tabi ang tingin mo, Max? Hayan ka na po, tabi. Nasa Maynila ka ba? Sa Maynila natin? O sa Maynila, ay sa Bicol natin? Dahil ko na araw, itataram ko, Maynila natin, Bicol natin. O, diba? Kasi hindi naman pwedeng sa'yo yung Manila, sa'yo lang. O, diba? Sa atin lahat yung Manila. Tapos yung Bicol, sa atin din lahat. Ano po? Maraming salamat po sa panonood sa akin ngayon. Idol, Boss, Sir Love. O, diba? Palakpak! Eh nga, uulitin ko ulit, ang petsa po natin ngayon, April 29, 2025. O kaya, so yung nagbo-birthday po ngayon,
Happy birthday po. O sige, nasa mood ako ngayon, kaya kakantahan ko kayo, ano? Ready? Sabi ganun. At palakpak mo na. Yan, para po sa mga nagbe-birthday po ngayon, ito po ang aking kanta. Happy birthday to you. Peng, peng, peng. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you, you. Yan, maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Yan, happy birthday po sa lahat po nagba-birthday po ngayon, April 29. Yan. Yay! Kaya, happy lang, ano, mga loves, mga padaba ko, dahil tabi magparakiridit. Lumoy sana. O. Halimbawa, kung may luton po kamo, aram na nindo ito. Sa indo ang lutoon, sa indo ang inumon, sa indo ang pulutan, sa indo pang ugasan. Ay, syempre, kamo ang nagbe-birthday, di ba? Kaya kamo talaga gabos. O, di ba? O, kung wala man po tabing ilulutoon o handa, o mag-ano naman po tabi kamo. Magduman sa simbahan, magpadukot kay kandila. Magpasalamat po kay Papa Jesus na sa aldaw niya na birthday nindo, buhay pa kamo. Sorry. Yan, joke lang. I love you po. Basta sabi ko, happy birthday po sa lahat pong nagbe-birthday po ngayong April 29. Yan. Happy lang, ano. Malon mo na akong baloy ko. Ayan nga, yung nagbe-birthday po ngayon, happy birthday po, And syempre po, may nagbe-birthday pong May, syempre gusto ko pong batiin, belated na, di ba? Belated ba o advance? sorry. Advance pala. Kasi yung belated, tapos na yun. A-advance ko pala yung mga nagbe-birthday po ng May. Ay, syempre po, ang sakuya pong general manager. Shoutout po Damo pong tabi ang itataram ko. May 6, 2025, birthday po kan sakuya yung general manager. Nadangog mo po nindo tabi Kung say man po tabi ang gusto magtao na, may Gcash man po tabi ligay. May gano'n, no? Mag-message lang po kay Madam General Manager, Madam Eden Arias, Sinasabi ko na po kasi May 6 yung birthday niya para makahabol po kayo. Di ba? Gcash nyo na lang po, tabi. Araman siguro nindo ang sayang Gcash number. Kaya isasend na lang po, tabi nindo. Ano, mga loves, mga padaba ko. Share po your blessing. Share ninyo po. Ano, yehey! Ayan nga, happy birthday advance. May 6 sa kuyang general manager na si Madam Eden Arias. Ayan. Yan na kita. Nawara ako. Yan, yung mga nag-anniversary po April 29. Ayan. Shoutout ko po Janet's Bakery. Happy 7th year anniversary. Ayan. Ayan, nag-anniversary po. Kahapon ba o ngayon? Basta nag-shoutout po ako, Sir Boss Sandy Marigondon. Ayan. Janet's Bakery po, happy 7th year anniversary po. Tabi, At ayan pa, pag nag-grocery po ako sa LCC Supermarket, ayan nga. LCC Supermarket Albay, shoutout po. Hello po sa lahat po ng staff po dyan. Mga manager or supervisor. Hello po, Madam Love. And syempre po, LCC Supermarket Legazpi. Hello! Hello po sa mga staff, supervisor, manager. Hello po, Madam Boss. And syempre po, LCC Supermarket Taysan. Ayan, yehey, Taysan. Hindi pa ako nakapunta doon, Baka one time, pupunta po ako doon sa supermarket po ng Taysan. Ayan. Kasi hindi ko pa nakita yung loob. Baka same lang siguro yung itsura. Kasi grocery nga supermarket nga, di ba? Ayan nga. Yung mga nag-anniversary po tabi, mga mag-aragom or mga mag-shota, happy anniversary po sa inyo.
Sana mag-araloy ka mo. Taway dyan ano. Hindi, gano'n lang. Kasi kung hindi para sa'yo, mawawala yan. Kung para sa'yo yan, mananatili yan. Ganun lang yun, ang magsyota-syota dyan. O, sa iba nga na kinarasal na, mag-aragom-agom, nagburulagan pa. O, di ba? Kaya nga, ayan ang masasabi. Kung kayo talagang dalawa, kayo. Kasi ang nakakaalam niyan si Papa Jesus eh. Kung anong mangyayari sa atin. Kung anong mangyayari sa ating buhay. O, di ba, mga loves? Kaya, happy anniversary na lang po tabi sa Indoga Boss. Nag-anniversary mo niya na April 29. Ayan, yung mga kamunduan man po tabi mo yan, biglang silent po tabi kita kasi bilang paggalang po. Condolence na lang po tabi kung sa Indo po Gabos, kung may mga kamunduan po kamuyan na aldaw. Arag man talaga po kayan, kamunduan, pag man po itataw ni Papa Jesus kung data po tabi, kaya ta po yan. Kaya, ko lang, magpangadi po tabi, lagi pong magpipray. Ayan. Kaya, condolence na lang po tabi, sa Indua Boss, sa may mga kamunduan. At lagi pong magpapasalamat po kay Papa God. Ayan. And listeners, viewers, ayan. Viewers po, sa mga nagiiling po sa kuya mo yan, maraming salamat po tabi I love you all. Kamu po tabi ang sa kuya. Inspirasyon kayong lahat, mga loves, mga padaba ko. Followers, ang sa kuya mga followers, maraming salamat po. Palakpak. Ayan, yung mga followers ko po, maraming salamat po. Minsan kaya, nakikikig na lang po ako, pag halimbawa nasa Legazpi ako, kaya nasa mall, bigla na lang akong kikikigon nga followers mo kaya ako. Kaya pasensya na po kung hindi ako nabibigla lang ako na masabi po kamong followers nindo ako. Kaya pasensya na, kaya kamo na lang po tabi ang magano sa kuya. Syempre, data kamo pa bistado ga boss. Sana po. Pero so iba pong bistado ko pag nailing ko, babatiyon ko na po tabi sinda. Ganon. And commenters, sa mga nagko-comment po sa comment section, maraming salamat po tabi sa pag-comment po sa comment section. Ayan, please like and share. Ayan mga loves, mga padawa ko, paki-share man po tabi kan sa kuyang live ngunyan. Paki-share man po tabi, taso day po ngunyan po naka iling kang sa kuyang broadcast. So day po sa mga naabot man po tabi kan sa kuyang broadcast, hello. Paki-share po tabi kasi so iba pong busy. Maya, halimbawa nagapahinga po sila, di papanoorin na nila ako habang sila ay nagpapahinga galing sa kanilang mga trabaho. Ganoon naman talaga po ang mga loves, mga padaba ko. Pag wala po sila sa ngayong live ko, binabalikan po nila ang aking programa. Kaya maraming salamat po. I love you all po. Salamat po. Kiss. Sus, grabing mga kiss talaga. Mwah! Mabibigla ka talaga, kang kiss. Mwah! Ayan nga mga loves, mga padaba ko, ang aming page, Ibaay TV Multimedia Production. Ayan. And syempre, mga loves, mga padaba ko, pakishare man po tabi, kung hindi pa po nakapag-follow, paulit-ulit po kung sinasabi ko po sa inyo, yung hindi pa po nakapag-follow po ng aming page ng Ibaay TV Multimedia Production, paki-follow mo po tabi. Para po pag nangangaba na po ako dito sa atubangan nindo, maluwas na po yan sa indong notification. Ano po? Yehey! Ayan nga mga loves, mga padaba ko, isingit ko lang yung maliit ko pong YouTube channel. Ayan, i-research nyo lang po yun. Marivic Arena. Small letters, diba? Small letters, lalabas na po yung puntahan nyo ang YouTube channel, tapos magre-research po kayo. Marivic Arena. Ayan. Lalabas na po yun mga loves, mga padaba ko. Ayan, makikita nyo ang aking small YouTube channel. Isa po kong small YouTuber. Ayan. Pwede man po nyo tabi ito pag ilingon, pag may mga load po kamo, pag may mga oras po kamo tabi. Ayan, mga loves ko, mag-comment na lang po kayo sa comment section. Tapag sa chat po tabi, dahil kuman po tabi, pabasa. Napagalan ako. Kaya mag-ano na lang po tabi sa
comment section, mag-comment po kamo tabi yo. Nganing, nguya na broadcast ko, mababasa ko po tabi, ano. Ayan. Excuse me po. Ayan nga, maraming salamat po sa mga nagiiling man po sa Sakuyang YouTube channel. Kung dahil pa po tabi, so iba nakasubscribe, please subscribe po, Maribik Arena YouTube channel. Ayan, makikita nyo po doon, ang aking maliit na channel. Kaya minsan, pag may oras po kami ng aking anak, kaya gagawa kami ng content para may upload sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Nawara ako. Ayun nga, mga loves, mga padaba ko, mag-ano lang ako Diyan lang kayo, hanap buhay lang muna po ako. Diyan lang po kayo. Babalik ako, mga loves, mga padaba ko. Da emi napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na bikulano dapat daing ururihan. Dawa labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Mike, sorry naman. Tao lang, ha? Nakakalimot. Pag mga gurang na kaya, arong kayo ni... Nalilingawa na. Ayan, muli tayong nagbabalik sa aking programa, Kulit na Natawanan. Dito lang po yan sa Eva ITV Multimedia Production. So, ayan nga mga loves, mga padaba ko. Alam ko, busy kayo sa inyong mga trabaho. Ngayon, sige lang. Magtrabaho para po sa inyong mga pamilya. Maghanap buhay para sa mga sa pamilya po nindo, ano? Aning sa mga akin nindo. Dahil magkagurutong. Yung mga, pero may basog. Yung problema, sige sa lang kaon. Ayan nga mga loves, mga padaba ko, pasalamatan ko po ang Sakuyang mga sponsors, ang Sakuya pong mga padaba, na nagtolo support po sa Kuya digdi sa Samuyang istasyon na Iba ITV Multimedia Production. And syempre po sa Kuya, maraming salamat po sa pagtiwala po sa Kuya, no? Syempre po sa Samuyang istasyon na Iba ITV Multimedia Production, lalong-lalo na po sa Kuyang General Manager na si Madam Eden Arias. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Yan, yay! Ayan, shoutout ko po, Barangay Captain Horonable, Barangay Captain Benjamin Rusin. Ayan nga mga loves, mga padaba ko, ang Sakuyang Tito Cap na todo support po sa Kuya. Sabi niya nga kung nyain ka na ngayang istasyon, sige nga yan diretso lang, go lang. Tawag gano'n na. Ayan, Tito Angkis! Woo! Ayan, I love you po. Maraming salamat po. Pag napunta na po ako sa aking Tito Cap Benjamin Rusin, para na rin nakikita ko ang aking papa. Kasi sobrang close po sinda. Kang nabubuhay pa ang Sakuyang ama. Kaya, pag nailing ko na, bigla akong pigakurugos na si Tito Cap. Tagari, kumansa na nakugos ang Sakuyang papa. Kaya, Tito Cap Benjamin Rusin, maraming salamat po sa Barangay Hall po kang Taysan. Mga ta-stop po dyan ni Tito Cap. Hello mga loves, mga padaba ko. Hello. Maraming salamat po sa support po sa Kuya, no? Sa buo pong Taysan. Napakalaking Barangay Taysan. Todo support po sa Kuya. Maraming salamat po, tabi. Ayan. Ulitin ko po, maraming salamat, Tito Benjamin Rusin. Ayan nga ang Sakuyang padaba,
mula nung andun ako sa Bicolandia Broadcasting Network, nakarating ako sa Candanog Broadcasting Network, and dito na nga ako sa Eva ITV Multimedia Production. Nagsusuporta po sa kuya, Warang iba po ang sa kuyang #1 city councilor na si Renato Valladolid. Woo! Ayan, shoutout ko, Padaba. Maraming salamat po, Padaba. Renato Valladolid. Yehey! Ayan, bilisan na natin. Parang hinahabol na ako nito, Hinahabol ako ng kabayo. Ayan. Humoro Murada. Shoutout po, boss. Humoro Murada. Janet's Bakery. Shoutout po. Ayan nga po, Mga labs, mga padaba ko, kailangan nyo po ng tinapay. Masarap po ang gawa na tinapay ni Sir Boss Sandy Marigondon. At kung mayroon pong pagpapagawa ng cake, kaya na may birthday, anniversary, or kasal, o diba? Yan, kontakin nyo na lang po si Sir Boss Sandy Marigondon. Ayan. Kuya Noel Asaytuno, maraming salamat po. Madam Ann Asaytuno, thank you so much po. Madam Rose Mihila, ayan nga mga loves, yung sinasabi ko, kasi dati po itong nag-i-sponsor sa akin. Kaya sina-shoutout ko po sila, kasi nga, naging party po sila ng aking programa, ng aking kulitan at tawanan, si Madam Rose Mihila, Tau Luben, Kagawad po sa Taysan. And syempre po, Barangay 59, Poro, Legazpi City. Shoutout ko po si Kagawad. Ang sakuyang Insan Love, Kagawad na si Sir Boss Martin Shamper Banania. Yan, siguro busy po siya sa Barangay Hall. And syempre po, may negosyo man po siyang gumagawa siya ng candy. Mulido po tabi mga loves, mga padaba ko. Kung sisay po mo yung mulido, ayan nga. Ang sakuyang pinsan na kagawad sa Barangay Poro, Legazpi City. Ayan. Martin Shamper Banania. Maraming salamat po. President Jury Tugunan Adyong. First, second, third public market. Ayan. Siguro po, mga Webes po ako pupunta dyan. Pasensya na po. Medyo natagalan ako pumunta. Kasi nga, busy po ako. Schedule ko po siguro mga Webes or Friday. Basta, bahala na po. Basta ngayong week, pupunta po ako dyan sa public market. Maraming salamat po. President Jury Tugunan Adyong and Madam Maricel Adyong. God bless po. Salamat po. Ayan nga mga love, shoutout ko po ang satuya pong presenting mayor na namabuuton po na pirang lang po sa City Hall, hindi po sa Bagong Legazpi, Magayuno na. Ayan, shoutout ko po, Boss Alfredo Pido Garbin Jr. Ayan, satuyang presente pong mayor ng Legazpi City. Bagong Legazpi. Yan, maraming salamat po, Mayor. And syempre po, ang masunod po na Mayor sa Legazpi City, warang iba po ang sa iyang bayaw, sa iya pong bayaw na si Kap BM Hisham Ismael. Ayan nga mga loves, mga padaba ko, always smile lang po tabi, Pag nyaw na po siya nakatukaw na ang satuya pong Mayor na si Mayor Kap Hisham Ismael. Kaya nga mga labs, number 2 sa balota. Dahil po tabi paglingawan sa maabot pong Mayo 12. Ang sakuyang Mayor na si Mayor Hisham Ismael. Ayan, shoutout ko po ang sakuyang gobernador. Sakuyang governor. Angat na ang lahat. Global Albay. Governor Joey Sarte Sarceda. Ayan nga mga loves, mga padaba ko. Ang mga pigbabanggit ko po tabi, ilag na po sa payo, sa utak. Para dahil po tabi paglingawan. Number 2 sa balota. Sa maabot po na Mayo 12. Ang sakuyang gobernador. Governor Joey Sarte Sarceda. Ayan, basta mga palaba ko, panalo. Yay! Yan, number 2 sa balota. Dahil tabi paglingawan mga loves, mga padaba ko. Governor Joey Sarte Sarceda. Siyempre po, Boss Peter Incisa. Hello po, Boss.
And syempre po, Madam Love, Dang Insisa. Hello po, Madam Love. Ingat-ingat po tabi, sa pag-exercise daw, asen po kamo makaduman. Ingat po tabi kamo ni boss. Ayan. And syempre po, shoutout ko po sa kuyang Vice Governor, Diday Ko. Ayan. Albay, mahal ko. Ayan po sa kuyang Vice Governor, Diday Ko. Ayan nga po mga loves, mga padaba ko. Number 3 sa balota. Dahil paglingawan po tabi sa maaabot na Mayo 12. Number 3 sa balota. Sa kuyang Vice Governor, si Madam Love Diday Ko. Ayan na, sa kuyang Congressman, Christopher Kituko. Ang idol ko, padaba ko, Christopher Kituko, Chris ko. Ayan, sa tuyang Congressman ang lahat. Sa segundo distrito kang Albay. Sa kuyang Congressman, Christopher Kituko. Grabe pa kitang mga bagas dahil po sa iya, grabe kitang pagkaon, dahil kita magugutom. Warang iba. Basta padaba ko, panalo po sa kuyang Congressman. Congressman Christopher Kituko. Ayan nga kanina, nasabi ko na yung sa tuyang mayor ng lahat. Ayan, babanggitin ko po ngayon ang mayor nating lahat. Vice Mayor Tagabos, mga labs, mga padaba ako. Si Vice Mayor Luis Gutierrez. Nagtigba. Yan nga, mabuoton po tabi yan si Vice. Sobrang buot po tabi ayan. Nailing po sa sayang pandok, maamo. Tapos magkaram po siya. Sobrang, hinay-hinay. Yan po ang saktuyang. Dahil tabi paglingawan, mga loves, mga padaba ko, ang satuya gabos ng Vice Mayor. Number 2 sa balota. Sa maabot na Mayo 12 po tabi, si Vice Mayor Luis Gutierrez. Excuse me po. Biglang minaabo, nailig. Ayan nga mga loves, ako Bicol Party List, number 131. Katabang na, kasurog pa. Ano ito? Nawara ako may nagkakempa. Ayan nga mga loves, ulitin ko. Ako Bicol Party List, number 131. Katabang na, kasurog pa. Subok ng maasan, katuwang ng bawat Bicolano. Yay! Ayan, uulitin ko Uulitin ko ulit. Councilor Renato Valladolid, number 24 sa balota po. Mga loves, mga padaba ko. Renato Valladolid. Ang sa kuya pong background, so, nagkaralanting bang ang plato. Yan. Orang ko na sa kuyang background. Ayan, patugtugan takiliit. Di ba? Yan, Municipal Councilor, number 4, Chomar Jardine. Tao ang una, Chomar Abanador Jardine, from Castilla, Sorsogon. Yan, Castilla, Sorsogon. Hello mga loves, mga padaba ko, mga dyan. Mag-iingat-ingat po kayo dyan lagi, baka soon, makapunta na naman ako ulit dyan sa Sorsogon pag mayroon po kaming cover. Kaso, wala pa diba? Kahit malayo, basta padaba, i-cover namin. Lalong-lalo po ang mayor po dyan na si Mayor Bong Isagani Mendoza. Yan, mamadaliin ko na po ito. Ako Bicol Party List. Number 131. Dahil tabi paglingawan. Number 131. Ayan, Boss Saldi ko. Maraming salamat po, Boss. Ayan, Aspirant Alfredo Pido Garbin Jr. Hello po, Boss. Maraming salamat po. Ayan, shoutout po, BM Glenn Casulia. Ayan, number 3 sa balota po tabi, sa maabot na Mayo. Dahil tabi paglingawan, si BM Board Member Glenn Casulia.
Ang sa kuya man pong padaba, tagtaod, kaurunon ko po ika Madam Love, sa Capitol. Tawag gano'n ano. Kaurunon ta ka po tagtaod, sa Capitol, ika nga abangan ko. Ha? Madam BM Melissa Abadesa. Lap-lap. Ayan nga mga loves, mga padaba ko, dahil paglingawan, number 1 sa balota sa Mayo 12, ha? Ang sa kuyang board member, Melissa Abadesa. Yan, councilor, ang sarap ko pa pong councilor, city councilor, number 6 sa balota, Lau Beltran. Ayan, dahil paglingawan po tabi, ha? Number 3 sa balota, sa maabot na Mayo 12, Lau Beltran. Yehey! Yan, and syempre po, shoutout ko man po tabi ang sa iyang agom na si Madam Jo Beltran na napaka-bait. Mabuoton po tabi ng agom ni Boss Consi Lau Beltran. Hello po, Madam Jo Beltran. Hello po. Ayan, ayusin ko nga muna to. Yan, hello po, Consi Alexander Howe. Hello po, boss. Konsi, maya-maya, dalawin kaya kita sa office mo. Para makita ko po ang stop mo po, dadalawin ko po kayo. Kamay gano'n. Hindi naman masama dumalaw, di ba? Kumusta ba? Ayun nga, si Konsi Alexander Howe. Ayan, man tabi paglingawan mga loves, mga padaba ko. Alexander Howe. Ayan, nagdurma na po ini sa Maslog. Kaso, wara man po ako duman sa Arongway. Kaya, dahil ko po sinanailing personal. Ayan, Councilor Aspirant Toots Barbudo Luistro, Ligaspi muna bago ang sadire. Yan ang gusto nyo pong mangyari. Yehey! Ayan, Councilor Toots Luistro. Mga labs, mga padaba ko. Dahil man po tabi paglingawan sa Mayo 12 po tabi, nagataon na po siya kay mineral water ayuda. Diba? Masira mo na tubig. Ayan. Kaya tabi paglingawan si Toots Luistro. Ayan na, ang sakuyang councilor, aspirant number 8 sa balota, sa Mayo 12. Dahil tabi paglingawan ang sakuyang Konsi, padaba Konsi, L.A. Gutierrez Pariñas. Hello po, boss. Konsi, L.A. Gutierrez Pariñas. Nagchat-chat po ako. Pakibasa man tabi. May yun, Nagiulok, so nag-aragyo, nagasuryo na biyo. Ayan, boss, Konsi, boss. Nagchat-chat po ako. Pakibasa man po tabi kan sa kuyang chat. Ha? May chat po tabi ako duman sa imo, boss. Pagkatapusan na kaya baga. Sabi ganun. Pagkatapusan na, grabe ang pagchat ko, grabe ang pagduduman ko. Pero sa mga sponsor may man sana po tabi sa nag-support po sa Moya Didi. Bawal man po tabi mag-upload-upload. Tanyaan po tabi ako sa kuyang live. Mamaya na po kasi malapit na po ako matapos. Ayan, uulitin ko po, Councilor L.A. Gutierrez Pariñas. Dakula po tabi ng tawo. Dakula po tabi siyang tawo. Alangkaw pa, alaba. Diba? Yan na saya. Dakula po ang puso. Alaba po ang sa iyang pasensya. Yan. Gwapo tabi ini na mabuot pa si Konsi. Dahil tabi paglingawan mga labs, mga padaba ako. Number 8 sa balota. Sa May 12. Di na po tabi kita. Yehey. Yan ang sabi niya, Ligaspi Asenso. Gusto niya po tabi, mag-arasenso po tabi kita gabos. Mga labs, mga padaba ko. Mag-arasenso baga, gabos kita asenso. Ayan na, ang sakuyang padaba, nagduman po ako sa Ainda kahapon. Andyan po ang papa niya. Sobrang buot po ang sa iya pong ama. Yan po ang sakuyang Konsi, Councilor Gabsi. Ayan nga, si Konsi, Gabsi, hindi po kayo dyan magsisisi. Napakabait po. Lalo-lalo na po ang sa iyang mga magurang. Lalo na sa iya pong papa. Todo support po sa iya.
Yan. Tabi paglingwan mga loves, mga padaba ko. Number 23 sa balota. Sa maabot na Mayo 12. Gab C. Ya. Senserong serbisyo para sa mga ligas penyos. So, di ba? Seryoso po talaga siya na ano po sa Indo, maglingkod. Oh. Magserbe, seryosong magserbe sa Indo ka boss, mga ligas penyos. Kaya tabi, piliun po tabi ita sa maabot na Mayo 12. Number 23 sa balota. Ha? Gab C. Ha? Hindi po kayo talaga dito magsisisi na sobrang bait po at matulungin po. Ano? Sabi nga ni kang ama, dawa dit sa nangyaw, tatawanan. O di ba? Yehey! Ayan nga mga loves, ano? Ayan, ang bilis ng oras. Inabot na tayo ng oras na naman. Kaya madalian lang po shoutout ko lang po ang barangay 61 Maslog, Legazpi City. Kung saan po tabi ako naka-star. Ang samuya pong barangay captain na sa Kapnyo Albert Carder Berwega. Ninyo Albert Carder Berwega. Ayan. Samuya man po tabing Kagawad na 7 sa barangay Maslog. Hello, hello, hello. Samuya mong mga kataraning po dyan. Hello, barangay Maslog. San Jose, madali na po ang mga pesta Pag Mayo, ang pesta po sa San Jose. Diba? Pag June 12, Samuya na po ito. Sentro, Maslog. O diba? Ang bilis. Ayan nga mga loves, mga padaba ko. Inabot na po tayo ng oras. Ganon talaga, mabilis. Kaya yung iba pong pinadala po ninyong mga joke-joke po dyan, pag may oras na lang po, tabi ako, babasahin ko po yan live. Na nasa ere po ako, Yan nga mga loves, mga padaba ko, yung mga nag-iling po sa kuya. Advance po, suday pa po nakailing po sa kuyang live na broadcast mo yan. Maraming salamat po. Pansamantala po akong magpapaalam. Abangan po ako ulit sa susunod na, ano ba ngayon? Sabado, kasi Martes ngayon 9 to 10 in the morning. Ito po ang aking programa, Kulitan at Tawanan. Dito lang po yan sa Eva ITV Multimedia Production. Ayun nga mga loves, sa pangalan po ng aking general manager na si Madam Love, Ma'am Eden Arias. Ayan, maraming salamat po. And syempre po sa teknikal, ang sa kuyang gwapo pong aki po ni Madam na si Nunoy Ijan. Ayan, yehey, maraming salamat. Ayan, kahit saan po kayo naroon, dako sulok ng mundo, mag-iingat-ingat po kayo. Lagi mga loves, mga padaba ko. Maraming salamat po sa panonood po sa akin ngayon. Ayan, I love you all. God bless and goodbye. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Jericho Rosales. Emi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Sinda kita ika, ako Bicol.